Kailangan pa bang magpa-schedule para makakuha ng NBI clearance? Ano yung dapat gawin kung sakali na hindi mo na nakikita yung ganitong calendar? Pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Napakadali na lang kumuha ng NBI clearance. Online lang pwedeng-pwede mong umpisahan. Mag-fill out ka lang dito sa form nila, bibigay mo yung mga information kasama yung active na cellphone number at email address. Kung meron kang old NBI clearance, mas madali, mas konti na lang yung kailangan i-provide. Pwede rin mag-scan ng government-issued ID, pero kung hindi nag-proceed dahil may error, pwedeng mag-fill out manually. Kapag in-enter nyo na yung OTP, makakapag-create na kayo ng account hanggang sa eventually makompleto nyo lahat ng information at magkakaroon na kayo ng NBI clearance online account kung saan pwede na kayo mag-apply. Yun nga lang, nung kiniklik mo tong application, pinili mo na yung ID, tap yung agree, wala na yung calendar na katulad nung dati. Bakit? Kasi ngayon, hindi na kailangan mag-schedule. Ibig sabihin, pili ka na lang ng branch dito, let's say itong branch, babayaran mo na lang siya, pili ka kung GCash pa, or Maya, o kung gusto mong cash, pwede rin naman. Kapag cash, hindi sa NBI babayaran. Instead, yung mga nakalagay dito katulad ng Bayad Center, Cebuana Luwilier, at yung iba pang nakalista dito, dyan ka pupunta para magbayad ng cash. Paano mo malalaman kung pwede ka na pumunta sa branch mismo ng NBI? After payment, halimbawa GCash yung pinili mo, tinap mo tong proceed at binayaran mo nga siya online. Dito sa transaction, dapat hindi siya pending. May pagkakataon kasi na pending yung nakalagay dito, which is parang katulad nito. Hanggat ganyan pa, hindi pwedeng pumunta sa NBI. Dapat ganito yung maging itsura niya, paid, at kung ano man yung reference number na nakikita nyo rito, siyang gagamitin ninyo doon sa NBI branch mismo. Bago kayo pumunta sa NBI, dapat alam nyo muna yung requirements para nga naman hindi masayang yung pagpunta ninyo. Ano-ano yung mga requirements? Bukod sa reference number na nakuha ninyo dito, kailangan nyo magdala ng 2 valid government-issued ID. Ang halimbawa niyan is yung national ID, UMID, passport, driver's license, PSA kung wala pa, at iba pa. Ano yung iba pa? Pwedeng yung TIN ID, Voter's ID, Postal ID. Basta, in-issue ng gobyerno mismo. Hindi tinatanggap ang company ID or barangay clearance. Tandaan, hindi accepted ang barangay clearance, hindi yan considered as requirements dito sa NBI. Pero kung sakaling first-time job seeker kayo, para hindi nyo na kailangan magbayad ng 130 pesos para sa NBI clearance, kailangan niya mag-present ng barangay certificate, kukuha kayo sa barangay na first-time job seeker nga kayo, at yun yung ipapakita niyo sa NBI officer. Again, 2 government-issued IDs, barangay clearance for first-time job seekers, at itong reference number na binayaran nyo na nung nag-create kayo ng account sa NBI. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. Kung sakali interesado kayo sa actual na proseso, kung nagkaroon ba kami ng kahit na anong issue sa pag-create na account, also for renewal, pwede nyo i-check yung page or channel namin. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!